doktor at engineer, di ba? Kaya mahalin natin yung ating pag-aaral para tayo ay isang maging mabait na mamamayan. Maraming salamat po kay Daddy O sa mga school supplies na binigay niya sa amin sa Bued Elementary School. Maraming salamat po sa gamit na binigay niyo mula sa pamunuan po ng Mambuga Integrated School. Thank you very much, Daddy O! Ang pamunuan po ng Paitan Elementary School ay lubos na nagpapasalamat kay Mayor Omar Ebdala. Thank you po, Mayor! Pasalamat po ang buong staff ng Duok Balite sa mga binigay niyo kay Dota. Marami pong salamat sa ibibigay niyo gamit ng mga bata sa Tungkod Elementary School. Marami pong salamat.